Alright guys, welcome back to my YouTube channel. So here's my YouTube channel. If you guys new with my channel, please do subscribe. I have a lot of videos here. Actually, this YouTube channel is intended for tutorials, different kinds of tutorials in OER, open educational resource. You can download or you can share with your friends different kinds of video lessons here from different areas of TLE, AP, and other subjects and other things that you would like to know on how to do it. It's all here in my YouTube channel. So please have time to view all my videos. Please like, subscribe, and hit that notification bell for you to get updated with my new uploads. And for today's tutorials, dito tayo sa Google Classroom. So, sa Google Classroom, marami pa kasi yung medyo nalilito or hindi pa kayang i-organize yung kanilang what you call this, Google Classroom. Say for instance, itong Google Classroom na ito. Yan. Kung makikita natin sa classwork, ayan yung content niya. So, kung ano yung mailagay na content, yun lang siya. Okay? So, hindi siya naka-categorize. Unlike sa isang classroom na ito, ayan, pag pinunta natin yung view natin yung ano yan, naka-categorize siya dito. Pag click natin ito, nandito na yung materials, nandito na yung nandito na yung output. And yung lahat ng kailangan. So, nandyan na lahat. So, paano natin gagawin yan? So, of course, pupunta tayo doon sa ating Google Classroom. Ito lang to sa ating Google account. So, Google Classroom. Yan, click lang natin. And then, punta lang tayo dito. Gawa tayo ng new classroom, ng new account. Yan, create tayo new class as teacher. So, siguro, yung bagong klase natin dito, ilagay natin, for example, ako, TLE. Sige, ilagay natin, grade 7, Palma, TLE. Tapos, 20, 21, 2022. Yan, school year niya. Yung may section pala sa baba. So, TLE na, grade 7 TLE. Tapos dito, Palma. Tapos, TLE. Grade 7. Alisin na natin yan. So, grade 7, school year. 2020, 2021 to 2020, 2022. So, yung room, wag na natin lagyan ng room. Kung gusto nyo naman lagyan ng room, lagyan ng room 1. Kung siya yung pang-unang section nyo. And then, press create. And then yan, magki-creating siya. So, hintayin lang natin na magkaroon ng room tayo or isang klase tayo. So, ang kagandahan kasi nitong Google Classroom ay nandito na po lahat. Pwede natin dito i-upload lahat ng kailangan natin i-upload, materials, outputs, PowerPoint presentations, sa grades na rin. So, andito na tayo, meron na tayo. Kung gusto nyo i-organize nyo muna siya, just like yung pagpapalit nitong theme na to, pwede kayong mag-upload ng theme, kung anong theme yung gusto po ninyo, anong subjects nyo po ba, math, science, or so sa atin nga po ay TLE, so hanap lang tayo. So, more on ma-ICT kasi yung TLE. Pwede natin piliin yung may computer na yan. Or kung mayroon kayong upload a photo dito, pwede rin yun yan. Yung meron kayong gawa. Okay lang yan. So, ito na yung class code na ibibigay natin sa ating mga estudyante para makapasok sila sa classroom na ito. Okay? So, pwede tayo mag-generate ng link para nandito na lang din yung link nila. So, i-click lang natin yan. So, andito na yung pangalan na natin, grade 7, school year 2020-21, then Palma. So, nandito tayo ngayon sa stream. Sa stream, pwede tayo dito lahat ng announcements na pwede natin ilalagay. Next, dito tayo magka-categorize sa classwork. Okay, say for instance, nag-create tayo. Ano i-create natin? For example, materials muna. Okay, hanap muna tayo dito ng topic. Dito, dito sa bandang kanan.
yung topic dyan, magka-create tayo. So, say, for instance, first quarter. Ayan, so first quarter natin ilalagay siya. Ay, papangalanan natin siya ng first quarter. So, yung materials natin dito, say, lagay natin dyan, ICT, CSS, kasi sa grade 7, ang first quarter na topic is, na area is ICT CSS 7, week 1. Okay, for example. Tapos, maglalagay tayo dito ng description. Okay? Please, have time to read this learning material for week 1. Okay, halimbawa, ganyan lang. Tapos, syempre, mag-a-add na tayo dyan. Nasaan ba to? Halimbawa, kung nasa file natin, hanapin natin. I-upload natin yan. Okay, so hanapin na. Kuha tayo ng week 1. Applying, yan, lesson 1, week 1. So, i-upload natin dyan. Then lang natin ma-upload. So, ayun na, nandiyan na yung materials natin. Okay? So, nakasave na. Pwede natin siyang i-post. Ayan. So, dito, makikita natin dyan, sa ating first quarter, may ganyan na. Okay? Next, pwede tayo ulit gumawa. Halimbawa, ano naman yung gagawin natin? Halimbawa, assignment naman. So, punta ulit tayo dito sa topic. So, i-click lang natin yung first quarter. Tapos, kung ilang points, kung may due date yan, lagyan natin. Kaya, halimbawa, yung due date natin ay sa June 16. Huwag natin lagyan ng time. Kung may rubrics kayo, pwede rin yan. So, ano yung title ng assignment natin? For example, dahil tools yung about tools doon yung pinag-aralan natin. So, sasabihin natin dyan, pictures. Pictures of different tools. Kung kayong ilalagay dito na link na example sa Google Drive, sa file, or sa YouTube, pwede natin yan ilagay. Halimbawa, maglagay tayo sa YouTube yung tools and ICT. Okay. Yan, halimbawa, nandyan, ito yung gusto natin ilagay. Yan, para mapanood nila. Okay. Tapos, ayan. So, nakasave na, i-assign natin. Ayan. So, magkakaroon na ulit siya ng ganyan. Under pa rin siya ng first quarter. So, next, pwede ulit tayong maglagay ng quiz. So, yung quiz natin, okay, lagay natin dyan, week 1, yung title natin, week 1 out, written work. Yan. Please answer this Google form. Halimbawa, may Google form kayo na ilalagay dyan. Under ulit dito sa topic, first quarter ulit yan. Maglagay ulit tayo ng due date. Kung gusto niyo po maglagay ng due date. Okay, kung may rubrics kayo, pwede yan. So, may nakalagay dito na blank quiz. Pwede kayong gumawa dyan. Or, kung meron na kayong gawa, mag-add na lang kayo. Okay, nasaan ba yung gawa nyo na yun? Halimbawa, assignment. First quarter. Okay, ayan na. Marami na dyan. So, ayun yung palma. Pwede nyo yun na-insert dyan. Okay, so ayan na. So, saving. Okay, nakasave na. Okay, ayan. Pwede na yan. Tapos, pwede na ulit kayong maglagay pa ng iba pang topic. So, ito, lahat ng ito ay under ng week 1. Okay. Tapos, pwede na kayong sunod-sunod dyan ng week 2, week 3, and week 4. Tapos, pwede na ulit kayong gumawa dito ng isa pang topic. Ayan. Click nyo na lang yung topic. Ano ba yung topic nyo? Under sa topic na yan, pwede kayong mag second quarter. Kung second quarter na kayo. Ayan. Under the second quarter, pwede kayo mag-create ulit dyan
ng materials. Okay, sa materials ninyo, halimbawa, ano naman to, dressmaking module week 1. Yan, maglagay ulit kayo, tapos upload ulit tayo. Okay. So, ayan. Ay, mali. Sorry. Modules, dressmaking, ito lang, yung PDF. Yan. Tapos, i-assign natin. Yan. So, na-categorize natin lahat. So, under niya, pwede nga natin i-akitin eh. Okay, yan, ibaba natin. Ganun lang. So, under niya is, meron kayong nilalagay. Okay? Meron kayong nilalagay na description. Hindi siya kalat. Alam mo, itong mga to, under siya ng first quarter. Ayan. Yan yung mga from first quarter. Makikita ninyo dito. Para pag nagkaroon kayo ng grades, wala naman sumasagot pa eh. Wala kasing estudyante. Para pag nag-grading kayo, alam nyo, nakakategorize din kung ano yung mga dapat para sa first quarter, second quarter, and third quarter. So, ayun po. Maraming salamat sa inyong lahat for supporting my YouTube channel. Please like, subscribe, and hit the notification bell for you to get updated with my new videos. Thank you!